Hello and welcome po ulit sa vlog. Okay, Tantansantiago po ang inyong lingkod, and share ko sa inyo kung bakit hindi pa ako naka big bike. So first of all, pandemic pa, kaya talagang hindi ako mapayagan ni misis na kumuha ng bagong motor kasi yun nga, hindi rin naman daw mailalabas, hindi rin magagamit. Sayang lang yung ownership time. Kumbaga meron ka nga pero hindi mo naman magagamit. So yun, hindi talaga pwede. Kahit anong gawin ko, syempre as a father and as a family man, para maiwasan namin yung pagtatalo, di ba? Syempre papakinggan ko na lang din, and nasa tama naman yung sinasabi ni boss ni misis. So tanggap ko yun, walang problema sa akin yun. Yung parking issue namin sa bahay, ang arrangement naman doon is magbabawas kami ng isang motor. So magkakaroon ako ng space para dun sa mas malaki. And hindi naman talaga super laking super bike yung, hindi naman super laking big bike yung kukunin natin Yung saktong pang expressway lang. Hindi naman natin kailangan ng super mamaw. Yung expressway privilege lang, masaya na ako doon. Ibang iba yung power ng manual. Grabe. Kung napanood yung video ko gamit yung KTM 390, yung Duke 390 ni Kuya Ray, grabe yung response nun. Ibang iba. Iba yung power. So nung ginamit ko yun, na-miss ko yung R150 ko. Grabe. Parang ang sarap kunin uli para magamit. Ang bagal. Ang tokwa. Kanina pa green pero walang under. Mas-stop na naman tayo. Ay naku, yun nga ba sinasabi ko. Ay, no right turn on red signal. Red signal 1, 2, 3, 4. Galing sa kabila, dumaan. Pero lumiko. Sana maisip nila, there's a reason, a safety reason kung ba't nilalagay mga bagay na yan, to avoid accidents, to protect us. Actually, hindi naman na dapat kailangan lagyan yan Dapat alam na natin yan as licensed road user, diba? Pag sinita mo, galit pa minsan yan, ikaw pa mapapaaway. Let's go! Ibo lang malakas. So for now, dito muna tayo sa favorite motorcycle natin, Aerox. Pero hindi ko i-give up to. Hindi ko to pagbibigay, hindi ko to ibebenta. Aalagaan natin to kagaya ng mga unang motor natin. Not unless kailangan na talaga mag-let go, kagaya ni Mio 1 or ni Click. Pinag-iisipan ko pa kung nai-let go ron if ever na kumuha ako ng big bike. Pero for now,
Mahamahalin ko ng sobra-sobra tong Aerox na to. Nandito na tayo sa dapitan. And syempre, ibig sabihin, malapit na tayo sa bahay. Kailangan ko na uling magpaalam sa inyo mga paps. So, for now, ito lang po muna tayo. Again, this is Tantansantiago. Stay dry and ride safe mga paps. Baon kayong tubig. Grabe init sa daan mga paps. Bye. Nice. Uy oh, Yorme. Yorme, uniform ni Yorme yun, no? Galing, oh.